Paano pag nandyan ako nakahiga, ano gagawin mo? Ganito. What's up, Ketchup? It's your boy TUT. Andito na naman tayo sa another adventure with Bisaya Squad. Medyo sad kami ngayon kasi last day na namin dito sa Davao. And thank you so much, Boss Miss Wari, sa pag-adapt sa amin dito sa Davao. Sobrang nag-enjoy talaga kami dito, guys. And yan, nagpe-prepare na kami kasi pupunta kaming Malagos Garden. Pero bago daw kami aalis, guys, pupunta kami muna ng penthouse. Wow! Oh, Sky Lounge. Sana all may Sky Lounge. And grabe, sobrang ganda dito sa taas, guys. And sobrang taas, pero parang nanginginig yung paa ko. Ewan ko, pag nasa taas talaga ako ng building, nanginginig talaga yung paa ko. And actually, hindi lang paa nanginginig ko, guys. Pati yung pangatlong paa ko. Joke lang. Joke lang yun, guys, ha. Pero grabe, sobrang ganda tignan dito sa taas, guys. So, ito yung Davao City. And after namin doon, bumaba na kami kasi kukunin na namin yung mga gamit namin. And aalis na kami. Pero di pa pala kami pupunta doon, guys. Kung naalala nyo kahapon yung videos ko, yung na-flatan kami ng gulong. Ayan, bumili ng bagong gulong si Roy. Pinapalitan niya yung dalawang gulong niya sa harapan kasi medyo luma na daw. And tingnan nyo man yung mga person dyan. Nagpa-aircon lang. Pero after ilang minutes, yan, bagong gulong. Sana all may bagong gulong. Pero sana all din yung bulsa. Kaya minsan napapaisip ko talaga hindi na lang ako bibili ng sasakyan. Joke lang. Pero yan, guys, andito na kami sa Malagos Garden. Wow. Medyo natagalan talaga kami papunta dito kasi dito sana kami magla-lunch. Pero anong oras na? Mag-alas 4 na. So dito na lang kami magdi-dinner. Yan, pagpasok mo pa lang, andyan na yung mga souvenir items and mga products nila na pwede kang bumili and pwede mo tikman, guys. Pero medyo gutom na din yung mga person kasi wala pa kaming lunch. Ayan, tingnan mo yan si baby girl, nagmamadali na kasi papunta na kami sa pagkakainan namin, guys. Pero yun pala, hindi pala kasi meron pa kaming mga konting tours. Pero okay lang kasi sobrang sulit ng mga tour namin. Tingnan nyo itong mga toy, guys. Grabe, sobrang laki. Tingnan nyo yung laki, oh. Kasing laki na ni baby girl. Yan, tuwang-tuwa talaga siya, guys. And ewan ko lang talaga, pag nakikita talaga ako ng isda, guys, parang sobrang sarap sa paningin ko. Kaya nakaka-relax sila sa pag-iisip. Nakaka-relax sa pag-iisip. Pero guys, first time ko makikita ng punong kahoy ng marang, guys. Gustong-gusto ko tong kinakain pero hindi pa ako nakikita sa personal, pero yun yung first time ko. And syempre, bago kami kumain, punta muna kami dito sa Malagos Bird Feeding Dome. Yun nga, pagpasok mo, makikita ka ng mga iba't ibang klase ng ibon. Muntik na ako maglanggam kasi yung langgam sa Bisaya, ibon. And yan, guys, mag-feed kayo ng mga ibon. And grabe yung isa dyan, yung puting ibon, nagsasalita yan, guys, nag-hello yan sa'yo. Kaya nakakatuwa lang isipin na marunong magsalita yung ibon. Kaya pwede kayong mag-picture dito with the birds. Yan, pero moody daw yung puti, guys. Pero hindi naman siya nangagat, pero moody daw. Lalo na pag maraming tao siguro, no, kasi na-stress yan sila, di ba? And habang naghihintay ako sa sa time ko na magpa-picture, mag-feed muna kami dito ni baby girl. Di halatang tuwang-tuwa si baby girl, no? Sa wakas, guys, time ko na magpa-picture, pero hindi lang picture, pati video. Medyo kinakabahan. Hindi naman siya kinakabahan, pero baka kasi nangagat. Alam niyo, ang laki-laki pa naman ng ibon na yan, tas kakagatin ka, di ba? So yun, tapos na ako, medyo maldito na, pero tignan niyo yung isa, guys, yan, naging moody na siya. Tapos nagulat ako kasi biglang may pumatong sa ulo ko. Ito pala si Manong, oy Manong. Nagulat lang ako, guys. So yun, guys, papunta na kami sa Butterfly Sanctuary, Malagas Butterfly Sanctuary. And yan, guys, pagpasok mo, maraming butterfly, malamang. Pero hindi ka na daw makikita ng maraming butterflies this hour, guys, kasi hapon na to and nagtatago daw yan sa ilalim ng halaman pag mga ganitong oras na. Pero pag umaga daw, marami yan sila lumilipad. And hindi lang butterfly yung sa loob ng dome nila, guys. Meron ding mga isda kasi minimimik daw nila yung ecosystem. And yung dome nila is 5 daw na domes yung lahat, yung butterfly sanctuary nila. So, nilakad namin yung buong 5 domes and very sulit, guys. Grabe. Doon makikita yung mga stages ng butterfly. Yan, may sumisip-sip pa. And paglabas nyo, andyan din yung Butterfly Museum. Wow, di ba? So, ano yung Museo de Mariposa? Yan. Dito mo makikita ang iba't ibang uri ng butterfly na pin-reserve.
And yan, cute naman ng butterfly na to. And guys, nilibot namin. And after kainan na talaga guys, sobrang gutom ko na yan kasi wala pa kaming lunch nga. Pero bago kami kumain yan, umupo kagad yung isa kasi gutom na rin. Hindi halatang gutom, baby girl. And bago kami kumain guys, and in-explain ni chef kung ano yung mga pagkain na kakainin namin. Malamang. Sa tingin pa lang guys, naglalaway na ako. Grabe, sobrang sarap ng mga pagkain naman. Eh. Habang nag-explain si chef, hindi na talaga makapagintay si baby girl, nakaupo na. And yan, itatry natin ang fresh lumpia. And paborito ko talaga to guys. Sarap. Promise guys, sobrang sarap ng ano nila, sauce. And itong fish fillet. O, diba? And kumuha na ako ng maraming food guys, o diba? Tara, kain guys. Di ko na napigilan yung sarili ko guys. Kain ako ng kain. Bahala na, wala lang diet. And after namin kumain, isa sa highlights ng papunta namin dito sa Malagos Garden, ang Malagos Chocolate Museum. Ito yung cacao guys. Dito, kumukuha ng chocolate from flowers. To papuntan ganito. Then after 6 weeks ata yun, magiging ganito kalaki. O, diba? Kala mo naman expert na welcome to Malagos Chocolate Museum. So hanggang 5 PM lang to guys, pero nag-extend talaga sila para sa amin. And ito yung makikita mo sa loob guys, sobrang ganda. Dito malalaman ng history ng chocolate, yung cacao tree, cacao fruit. And ito yung ano guys, ito yung pag-process ng cacao seeds. Yung isa fermented seeds, then hanggang sa naging nibs and naging chocolates. And ito naman yung cacao belt. Ibig sabihin dun yung mga lugar kung saan nabubuhay ang cacao. And marami pang iba guys, kaya kung pupunta kayo ng Malagos Garden, kailangan nyo talagang pumunta dito. Yan, mas smell mo pa yung iba't ibang uri ng amoy ng chocolate guys, ng cacao seeds. And yan, tuwang-tuwa si Bunso dito sa playground ng mga bata. Meron din playground ng mga bata and mga information about chocolate, cacao, and many more. And paglabas nyo, makakabili kayo ng mga chocolate products guys. Yun pala, ito pala yung nakikita ko dati sa airport guys. Malagos chocolate, yung mga nasa chocolate bar mo, yung mga dark choco. As in, sobrang sarap niyan guys. Nakikita ko ito sa international na airports kasi nagbabarko ako, diba? And yan, time na para i-taste yung stages ng cacao seeds. Yan yung cacao nibs guys. Sobrang sarap, para siyang mani na tsokolate. And yung next naman is yung 100% na chocolate. Sobrang pait niya. Tapos kukuha sana ako yung process na chocolate, yung may milk na hindi ko na naabutan, naubos kagad. So dito naman guys, kung gusto mong gumawa ng sarili mong tsokolate, yan, may mga pagpipilian ka kung anong gusto mong ipalaman o ilagay sa chocolate. And ikaw yung mismo yung maggagawa ng chocolate bars. Sa halagang 800 ba yun? Ewan ko, basta pagpuntahan nyo na lang. And makakagawa ka na ng sarili mong chocolate bars. Made with 100% Malagos chocolate. Sikat yan sila guys, promise. Tignan nyo yung gawa ko, sobrang messy. Pero siyempre, titikman natin yung mga chocolate products nila. Yan yung, ewan ko kung anong tawag niya, nakalimutan ko. And siyempre, yung ginawa natin chocolate bar. Tingnan no? Sarap. No joke, sobrang sarap. Pero pauwi na kami guys. Bye Davao, see you again soon. And grabe, sobrang lamig pala, 20 degrees sa labas. Hanggang dun lang guys, bye, love you.